What's up mga kapaps? Nandito naman po kami ngayon ni Bunchoy para sa isang mukbang. Yan, kakain na naman po tayo mga kapaps. So, ulam namin talong na pinrito. So, merong alamang nakasama. Okay, so kain na tayo. Tara, let's go! Alisin mo muna yan pala para ano. Pagyan ko na ba? Sarap ng tayong. Alamang guys. Ito, wala bang? Ito. Sarap mo pa. Fried. Oh, may brown pa ako dito. Ito mo. Alamang. Ay, subukan ko kaya pa. Yum. Alamang. Yum. Guys.
Mas ba, Bunjoy? Sarap ng talong, no? Opo. Sarap lagyan. Sarap partneran ng alamang. Opo, utang. Sarap. Utang pa. Boy. So, gusto mo. Gusto mo na yan. Ito, oh. Bus. Hindi nga pa. Guys, naubos na namin ni Bunjoy yung talong. Ayan, grabe, sarap. Sarap iprito. So,
Hanggang dito na lang muna yung aming video mga paps. Syempre kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para update kayo sa aming mga video. Okay, bye-bye. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye.